Magandang umaga po sa ating lahat. Isang napakaliwalas na umaga sa ating lahat. So dito tayo ngayon sa malapit sa poultry. Dito sa Binalonan, Pangasinan. Kamanggaan, Binalonan, Pangasinan. So ito ngayon yung magiging spot natin. Yung malunggay na yan. Bali ito yung medyo pinakamataas na kahoy dito, maliban dito sa kabila. So hopefully maraming dadapo dyan. So tignan natin kung makapag-hintay tayo dyan guys. Sa pagkakaalam ko naman, may mga dumadapo dito kasi may gumawa ng kura dito guys. Oh. Ayan. Medyo matagal na rin na kura. Ayusin lang natin ng konti. Tapos dito na tayo pwesto. So estimate natin nasa mga 30 yards siguro. So yung silong niya guys medyo masukal. Yun lang. Okay. Ayan. So sa mga subscriber po natin, legit na taga-subaybay natin, ito tayo muli. Magandang araw sa inyong lahat. After ng bagyong Paulo, ito maganda yung panahon. Kaya ito, hunting tayo ulit para sa mga laging sumusubaybay sa ating hunting video. So mostly mga wild dove dito guys is yung zebra dove. Ayan. Kasi yun yung madalas na nakikita ko dyan sa palibot. Red collared, spotted dove. Medyo madalang sila dito guys kasi dito tayo sa may mga yan o. Medyo malayo tayo sa maisan. Dito sa kabila yung may bagong harvest na mais. Diyan, pero medyo malayo ng konti. Bantayan lang natin to. Kasi nung nandun ako sa kabilang kalsada, nakita ko to guys, na ito yung parang medyo pinakamataas na kahoy dito. Yan. Old malunggay tree. Ayan, so dito ko naiwan yung motor ko. Okay, tama na yung daldal. Action na agad, yun ang gusto ng mga basher natin. Mag-sit muna tayo ng ating mga side cam at iba pang gamit. Okay, stay tuned. So ayan, yan yung bago nating side cam holder. Oh. Hindi po sa akin yan guys, bali pinahiram lang ng ating kasamaan sa paghunting. So subukan lang natin kung maganda yung kuha, kung maliwanag, saka tayo mag-order. Ayan, yung dating cellphone na gamit natin sakto naman. Okay, stay tuned. So ito na yung kura guys. Oh, ayusin lang natin saglit. Ayan. Nagdagan na natin ng damo itong ating kura. Pasok na tayo sa loob para makapaghintay na kung may padapo tayo sa araw na to. Medyo makipot lang dito sa loob. Sana tuloy-tuloy yung hindi malakas ang ihip ng hangin. Ayan, hopefully hindi tayo masiro sa ating mga patama. So nakarami na naman tayo ng daldal. So ito, may inis naman yung mga basher natin na puro tayo daldal, walang action. Okay, stay tuned. So nakadalawang tira na tayo guys. Lutin natin. Kasi mahirap kapag dito bumagsak sa may tubig. Tatangayin ng agos. Dito natin tinira. Kasi medyo malalim yung tubig dito guys. Mahirap na kapag sabi ko na nga ba dito na naglagsa tubig. So ito yung pangalawang patama natin, tukmo o bato-bato. Tapos pulutin pa natin yung zebra dove dito.
Sebradab. Sebradab. Where are you? So kanina pa tayo paikot ng ikot. Hindi natin mahanap yung unang patama natin dito na Sebradab. Ito, wala na naman. Meron na naman tayong hindi mapupulot nito. Ingat din, tingnan natin maigi. May cobra dyan. Nako. Wala, hindi mahanap. Balik na tayo sa ating kura. So ito, nakaisang tukmo pa lang tayo. Hindi natin napulot yung unang patama natin na Sebradab. Okay, balik tayo sa ating kura. So yun guys, meron na naman tayong patama na hindi napulot. Ayun. Yan o, Sebradab. Tirahin natin. So let's go. So pulutin ulit natin. So ito sana yung pangatlo. Ito na yung pangalawa. Ayun. Sebradab. Okay. So nakadalawa pa lang tayo. Ayun. So bali may dalawa tayong patama na pupulutin guys. May tinira akong kulay dilaw na ibon. Yun siguro yung sinasabi nila na kilyawan. Pulutin natin mamaya. So pulutin natin yung mga patama natin. Sebradab. Tapos tignan natin yung kulay dilaw. Dito bumagsak. Nako, wala na naman daw. So ang tagal na natin dito paikot-ikot. Wala talaga. Ito ang nakakabisit guys. Dalawa na yung hindi natin napulot. Wala talaga. Layo kasi yung pinagbag sa kanya guys. Hindi natin napuruan pero dito bumagsak. Wala. Yan yung spot natin. Tapos dito siya. Doon siya bumagsak ko. So may madamo na yun. Wala, hindi ko mahanap. So ito, imbis na dalawa yung pulutin natin, yung sinasabi kong kulay dilaw, itong Sebradab lang yung napulot natin. So tulad ng dati, ito tinatanggalan ko na ng balahibo. So pangatlo pa lang, imbis na nakaapat na tayo, ay imbis na nakalima na tayo, hindi natin napulot yung dalawa. So ganun talaga, wala tayong magawa. Maghintay pa tayo, hopefully na may dadapo pa. Kaso ang problema, nangungulimlim. Ang aga mukhang babagsak yung ulan. So ito guys, medyo matumal ang dapo guys dito sa ating spot ngayon. Madalang sila. So mag-alauna na. Yun, nakatatlo pa lang tayo. Nakakatawa naman to. So wala tayong magagawa. Yun lang talaga yung dumadapo guys sa puno ng malunggay na to. Walang masyadong nag-stop over dito sa malunggay. So matumal lang dapo. So stay tuned, hintay pa tayo. Baka mamayang alas 3 isuwi na tayo. Hopefully na madadagdagan pa natin yung patama natin. Okay, stay tuned. Kahit boring itong content na naman natin, kulang sa action.
So tara, sumadalang yung dapo kaya bawat patama natin pinupulot natin agad para matanggalan ng balahibo. So ito pa lang yung pang-apat natin. Nakaw, nahulog yata sa tubig. Nakaw, mukhang inalod sa tubig. Ayun, tubig talaga yung pinagbagsakan. Si Bradab. So far di naman siya basta-basta maanod guys, kasi ano, mabagal naman yung agos ng tubig. So wala talaga, matumal yung dapo. O madalang. So ito, naka-apat pa lang tayo. May dalawa tayong di napulot. Tagaan lang natin. Alright, pang-5 si Bradab. Hopefully malagdagan pa natin, basta magtiyaga lang tayo sa paghihintay. Yan guys, nako, madalang yung dapo talaga. Mag alas 2 na. So tiyagaan pa natin. Ito, nakakawalang gana yung maghintay ng matagal, tapos bihira yung dumadapo guys. So malas natin ngayon dito sa spot na napuntahan natin. So the best talaga yung mag-survey muna bago bantayan yung isang area. Thankful pa rin tayo sa inyo guys, kasi napagtiyagaan yung panoorin itong ating mga content sa araw na to. So kinailangan pa nating bibiyahe ng medyo mga 30 minutes siguro bago tayo nakarating dito sa ating spot o hunting area. So mamaya alas 3 o 2:45 uwi na tayo. So naka 5 na tayo, isang tukmo, tapos 4 na si Bradab. Yung kulay dilaw na di natin napulot, iwan ko kung ano yon tawag doon, kilyawan ata. Tapos may isang si Bradab na di natin napulot. So 7 sana lahat, kaso yun lang eh. So maghintay pa tayo. So tara, pulutin natin yung pang-6. Ito yung nakakatawa guys. Bawat patama natin pulot agad. Kasi yun nga, burin namang maghintay. Kasi maghintay tayo ng napakatagal, pulutin na lang natin yung bawat patama natin para matanggalan natin ang balahibo habang tayo ay nakaupo sa paghihintay. Where are you? Ikot-ikot ako dito, hindi ko makita. Ito pala oh, si Bradab nasabit sa may baging. Okay, balik tayo ulit sa ating kura. Ano ba yan? Oh,
Madalang yung dapo. Ito yung maraming dumadapo guys, oh. Perroca ang tawag namin dito sa Ilocano. So, hindi ko to tinitira rin guys. Ano, ang dami nila. Hindi natin tinitira to. Masyadong maliit. Madudurog lang yung katawan nito guys. Buti sana kung 177 yung unit natin, yung pilit na gamit natin. Okay lang, pero 22 caliber eh. Wala, madudurog lang yan. Let's go. So bali 4 yung pupulupin natin kung mahanap natin lahat. 4 yung mga magkakasunod na patama natin guys. Si Bradab, isa. Ayun, nasa tubig. Dalawa. Tatlo. Asan yung isa? Hindi natin mahanap yung isa. So, tatlo lang yung nahanap natin, yung magkakasunod na 4. Wala, hindi natin nahanap yung isa. Pang ito 8 siyam. Pang siyam, 10 na lahat sana. Hindi natin napulot yung isa. So ayan, may pang adobo na naman tayo. So siyam na piraso. Sayang yung tatlo nating hindi napulot, hindi na mahanap. So yan lang yung patama natin guys. Tapos may isa tayong sablay. Not bad for today. So ayan oh. Palakas na ng palakas yung simoy ng hangin. Pwede na tayong umuwi. So mga 3:30 kasi may pupuntahan tayo guys. Kaya eto, uwi na tayo. Pack up na tayo. Pack up, pack up. So yun, may humabol na isa. So pang 10 natin, tara pulutin natin. So hopefully mahanap na naman natin. So kasalukuyan tayong nagliligpit ng ating gamit. May dumapo pang isa, pang 10 natin. Ang tanong, asan ka na naman? Ayun.
Talagang dito sa tubig sila bumabagsak. Pang 10 natin. Okay, saktong 10 yung nakuha natin. So tulad ng sinabi ko guys, nasubukan natin itong bagong sidecam natin, pero hindi sa akin to guys, bali sinubukan ko lang, pinahiram sa atin. Dito may goma siya dito, hindi ko alam kung ano yung pangalan dito, para hindi masakit sa mata. So napakaganda quality, at saka napakadaling ilagay, madaling gamitin. Ang problema lang nito, kung yung cellphone mo yung malabo, wala talaga. Pero tignan natin, kung sakaling i-upload natin itong patama natin, tignan natin kung maganda yung kuha niya. So as of now, sa tingin ko wala namang problema. Okay, so pack up na tayo para makauwi na. Ayan, sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Pati na rin po yung mga bagong napabisita sa ating channel. Click lang po yung notification bell para ikay palaging updated sa ating content kung sakali mang tayo mag-upload ulit ng ating hunting video. At saka yung mga basher din po natin, good vibes lang tayo. Peace palagi. So dito ko iniwan yung motor ko guys. Itatali ko muna yung tubig. At saka pati itong hawak kong tripod, dito ko nilalagay guys, tinatali ko dito. Ayan. So hanggang sa muli. Maraming salamat sa walang sawang panonood nyo. Peace out. Bye bye.